Helping to keep the skin smoother and reducing dryness, can hydrate and moisturize and brightening complexion. 1 tablespoon cornstarch and 1 tablespoon of milk powder. Napakaganda nito gamitin para sa ating mga balat. Nagbibigay puti, kinis at nagmo-moisturize na hindi basta magdadry. At 1 tablespoon sugar na tumutulong magbigay exfoliate sa balat at nagbibigay lambot. Napakakinis ng datingan. At dito nga po sa mga kombinasyon na aking nilagay sa pinagsama, halu-haluin lamang hanggang makita ang tamang texture. At sliced lemon ang aking ilalagay, siyang tumutulong magbigay brightening sa kutis at napakaganda ng appearance of blemishes. Dahil sa yaman nito sa vitamin C, kasama na rin ng antioxidant. Napakaganda gamitin kahit pa po pang araw-araw. Dahil sa mixture ng sugar, milk, lemon, cornstarch, napakaganda ng benefits, nagbibigay exfoliate na pinapanatilihin itong hydration, skin brightening, moisture sa kutis, napakalambot, tumutulong sa pagka-oily. Higit sa lahat, binibigay nito yung lambot, kinis, lalo sa balat. At dahan-dahan ko nga itong in-apply sa aking balat, 20 to 30 minutes. I-relax lamang at dahan-dahan i-massage. Dito pa lang sa mga benefits na mga pinagsama natin, perfect combination ang dala nito. Smoother, lalo na yung complexion, moisturizing, hydrating at napakalambot sa kutis. Maiiwasan niya ang pagka-dryness lalo sa balat at pinapanatilihin itong mapusyaw at napakakinis sa balat. Thanks for watching, guys!